sponsored by breaking news po ito. JKN executive expect the company to be acquired. Ano nga ba ang nakapaloob sa balitang ito? So ngayong araw nga pag-usapan muli natin ito, no, dahil kakapasok lang po na balita patungkol po dito sa, kumbaga sa Miss Universe, na-dethrone na itong si Jack Rajatutip. Sabi nga nila, Mr. Antonio Jack Rajatutip. Pero, alam niyo po ba na isa ang Miss Universe 2023 pageant ang nakapagtala ng iba't ibang record-breaking. Una, ito pong Miss Universe 2023 ang isa sa pinakamalaking ganap ngayong taon na kung saan ito po ay talaga namang humakot ng napakaraming pera at the same time engagement po sa iba't ibang lahi, ano. At talagang pinag-usapan ito bukod po sa mga controversial issues na kinabibilangan ito. Sabi dyan, Miss Universe biggest controversy in its history. First, the stage light fade as two contestants move toward the center. They clap hands, gazes directed at the heavens, praying for the nation to be announced. Minutes later, Destiny called the queen to take spotlight. Her predecessor gently places the crown on her head as she takes her first walk as Miss Universe. In the fleeting moment, her life changed forever. Pero, sabi dyan, but behind the glitz and glamour, the Miss Universe pageant is never free from controversy. Since its inception, in 1952, it has been through a number of OMG, if not vexing episode. This year pageant in El Salvador was not spared after the Philippines bet Michelle D was included in the top 5 of the host country Miss Universe Instagram post, which they removed a few minutes later. They finished the top 10 despite her strong gown competition performance. Miss Universe El Salvador apologized for the gaffe, attributing its simple error for placing D in its ID roster too soon even though she was not part of the top 5. Ilan lamang yan sa mga controversial na kinabibilangan po ng nasabing Miss Universe 2023. Kasabay nga nito ay ganun din, talagang ito po, no, parang isa rin sa mga pinarurusahan na talaga ng universe. Ito pong si Mr. Antonio Jack Rajatutip na sinasabing may-ari at utak sa lahat ng mga controversial issues na kinabibilangan ng Miss Universe 2023. Nagsimula ang lahat matapos nga na ilagay ang pangalan nitong si Miss D sa top 5 and kalaunan ay binura ito. Inamin po ni Miss Michelle D na after po na tawagin ang top 5 at hindi niya narinig ang Philippines at ang kanyang pangalan, feel bad po talaga siya. Inamin niya na umiyak po siya sa backstage dahil talagang ang expectation niya po is kasama siya sa top 5. Pero aside from that, napakarami pa rin palang anomalya na naganap dito po matapos po na ideklara nitong November this year 2023, nagdeklara ng bankruptcy ang JKN company na pagmamay-ari nitong si Miss or si Jack Rajatutip. Pero isa sa mga kakapasok lang na balita ngayon lang, sinasabi nga po ng JKN executive expect, no, yung JKN Global Company po is ililipat na ng pagmamay-ari. Kumbaga, meron po mga tao na investors na gusto pong ituloy ito pong company na ito. Sabi ng pageant management fields official, breaking news, JKN Global Group of Companies going down to be taken over by group of investors. Sabi dyan, the management of JKN anticipate the possibility of the company's hostile takeover by a certain group of investors. This comes after a drastic surge in trading volume over the past 10 years. The Standard Wealth, the Thai Sashes, ayan. So, ibig sabihin po is parang nagkasundo na talagang dahil po dun sa bankruptcy na nangyari dito at sa mga anomalya at kasabay ng pagre-resign ng ilan sa mga national director ng nasabing pageant, tuluyan na nga po napapalitan at i-acquire na ng ibang mga investors ang beauty pageant o JKN Global Company na siya pong isa sa mga masasabi natin na talagang ito po yung tawag dun sa group of organization na nagmamahala po dun dito sa beauty pageant na ito. Kasi matapos ngayong kontrobersiya
at pagdideclare ng bankruptcy. Marami po talaga mga rich people, elite people po na talagang gusto po nilang i-acquire o parang mapasa kamay nila ito pong nasabing prestigious event na ito. Kasi ang pinagtatakan po natin is napakalaki po ng kinikita ng pageant na ito, pero nagdeklara ng bankruptcy itong si Mr. Jack Radiotativ na according po dun sa investigation na naganap, kinasuhan po siya ng crypto coin company sa pagbibigay niya di umano ng opinion patungkol sa kumpanyang ito. Na at the same time, kinasuhan din po siya ng embezzlement case, and meron din pong mga nakita na parang meron po siyang itinatransfer na money sa third party. Yun po yung isang bagay na talagang magpapatunay na siya po ay nagkasala. So ngayon, mapapalitan na po bilang isa sa mga CEO or pinaka-owner nitong nasabing event.